buhay. Lupang ilan. Duyan ka ng magiting. Sa malulupig. Di ka pasitin. Kalamaas mo to. Kasi mo'y at sa langit mo mugha. Pwede lang astala. Alawit sa paglayag minamahal. Isang matao. Ang diniling, ang bitingin ang araw niyang kalpal. Lupa ng araw ng mal. Duyan ng langit sa piling mo. Ang ligaya ang mamatay ng very good, very good. Very good, very good. Shut up. Okay. Another song? What song are we going to sing? Lupang ilan. Okay. Bayan, pelas ng silanganan, alab, sa dilit mo'y buhay, lupang hinirang, sa manlulupig, sa dagat at bundok, sa simoy at may dilag ang tula at awit sa ang kisap ng watawat may tagumpay ang bituin at araw.